natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mapabalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nag-antabay kang programa maray na hapon with Father Butch Bombase, OP. Manyanal daw ning Lunes, petsa 28 kang bulan ning Abril 2025. Ang ngunyan mga tugang, ini po sa rong tapas live. Si Father Butch po ay may gigibuhon, may kasal po kasi ako, So anyway mga tugang, padagos man kita giraray sa paghatod sa Indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon mga tugang. At padagos kita mag-urulay-ulay kalang ngunyan aldaw dahil kutabi mababasa ang sa Indong mga text messages or messages po. Just the same, mag-message lang po kamo. Ngunyan palang aldaw, petsa 28, sa kuya man ginigurumdom ang sa kuyang tatay. Kung buhay siya ngunyan, siguro 98 years old na siya. Nagadan po si Papa, 89.9. Kasi pag na 90 years old na po siya, ilang buwan na lang, 90 years old na sana siya. Pero 4 months to go, dapat 90 years old na siya. Kaya kumpleto na po yan. Sa Chinese po kasi, pag ikaw namundag, 1 year old ka na. Kaya yun na nga ni. Kung si Papa siguro buhay ko niyan, 98 years old. Anyway, I pray for my Papa, and please pray for my Papa Gandong, that he soon enter heaven. Siyempre, pag padangat mo, padaba mo siya, gusto mo siya mapunta sa langit. Yan. Paghaji mo ni Tabit Indo, si Galiardo. Ako junior eh. Anyway, ipinagmimisa ko po naman siya. Saka pero may kumpig papangaji si Papa, siyempre, without my Papa, wala naman ako dito. Anyway, mga tugang, siyempre, i-celebrate ta ang buhay. Okay. Anyway, ngunyan na Lunes, mga tugang, sabi ko nga, tape as live, kasi Father Butch po, yaon pa sa Manila, may pig-asikaso. Balikan tagiraray ang magayuno na balita permi sa tuya. Magayon permi, balikan ang ano ba ang mabuting balita? Ano ba ang mga mensahe ng Diyos sa mga na daw? Yan. Yan sinasabi. Ano bang mensahe? Ano bang magayon yan every now and then? Mahiling ta na ang Diyos perming may tinatao sa tuya ng mensahe. Kasi ang Diyos ay buhay na buhay sa ating buhay. Ang Ebanghelyo, ngunyan, nasa ikadalawang linggo na po tayo ng Pasko ng Pagkabuhay, second week of Easter. Siyempre, pag-urulayan ng mga tugang, ang mga naginibo ni Kristo. Yan. Ano kayo ito bagang last week sa tuya, pigparaulayan, pigparaistoryahan. So, ginibo ni Pope Francis, kang siya nabubuhay pa. Ano man ba ka? Dahil tabi tang lingawan, dahil paglingawan. Ang importante, permitang rumdomon. Always remember, especially the good things, kaya nga may ebanghelyo tayo, So, ang ebanghelyo sa aldaw na ini mga tugang, hali sa ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 3, talata 1 hanggang 8. Basahin ko mga tugang, ha? May isang taong kabilang sa mga Pariseo, Nicodemo ang pangalan niya. Yung maliwanag. Pinuno siya ng mga Hudyo. Isang gabi, pinuntahan niya si Jesus at sinabi sa kanya,
Rabay, alam namin na guro ka galing sa Diyos, sapagat walang makagagawa ng mga tandang ginagawa mo kung hindi sumasa kanya ang Diyos. Sumagot si Jesus sa kanya, talagang sinasabi ko sa iyo, walang makakakita sa paghahari ng Diyos kung hindi siya isisilang na muli sa itaas. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, paano maisisilang ang isang taong matanda na? Di ba't hindi siya makakapasok sa sinapupunan ng kanyang ina para isilang uli? Sumagot si Jesus, talagang sinasabi ko sa inyo, walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isisilang muli o mula sa tubig at espiritu. Laman ang isinilang mula sa laman at espiritu ang sinisilang mula sa espiritu. Huwag kang magtaka dahil sinabi ko sa inyo kailangan kayong isilang mula sa itaas. Umihip ang hangin kung saan nito nais at narinig mo ang ihip nito pero hindi mo alam kung saan ito galing at kung saan ito patungo. Gayun din ang bawat isinilang mula sa Espiritu. Diyan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes, dalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang masasabi natin dito, ang encounter, ang tagpuan, ang pagturuparan ni Nicodemo asin ni Kristo. Yan. Magayon baga ang turuparan, nagkaturuparan. Alam mo mga tugang, lately, nagkaturuparan kami. Nagkahirilingan kami. Maganda encounter na ini. Kasi nagkaigwa kami ng reunion, yung Batch 1975, Golden Reunion kami, kasusarong April 16, 17, igwa kami ng reunion. Magayon, nagkahiling kami after 50 years. So iba, after 50 years talaga, nahiling ko. Siyempre, gururang naman kami. Mga 67 years old na kami. Yan. Ining ebanghelyo tang iniho, mahiling ta mga tugang, ang pagtuparan o ang encounter o ang pag-dialogue ni Nicodemo asin ni Kristo. Si Nicodemo mga tugang, sarong pariseyo. So pariseyo, hindi naman lahat na pariseyo masasabi natin na galit kay Kristo. Hindi. Ito po ay mga tinatawag natin na secret admirer ni Kristo. Kasi yung mga pariseyo, talagang masasabi natin ito ay mga galit kay Kristo Kasi iba ang nakikita nila kay Kristo, pero hindi lahat. Isa si Nicodemo dito, na lumapit niya kay Kristo gabi. Isa gabi kasi pinuntahan si Jesus gabi kasi parang hindi siya mahalata, palihim, patago. Ganun, di ba? Kasi, pero hindi man pananadrider ni Nicodemo sa mga pariseo, kundi gusto niyang malaman, gusto niyang mahiling talaga na something different kasi ang kay Kristo So, ito po pero ang maganda dito makikita natin ay isa. Una, isang katangian ni Nicodemo, naghahanap siya ng katotohanan. Yan. Naghahanap din ba tayo ng katotohanan? Yan ang hapot ko sa inyong mga tugang. Importante sa buhay, naghanap kita ng katotohanan. At huwag tayong matakot maghanap ng katotohanan. Yung paraan ni Nicodemo, parang hindi siya mahalata ng mga ibang pariseyo, lumapit siyang palihim. Kaya gabi yun natatakpan ng dilim. At ang approach niya kay Kristo ay ito nga, tinawag si Kristong Rabay, ibig sabihin teacher. Alam mo ang mga pariseyo, sila po din po ay mga, of course they are religious leaders, sila po ay nangangaral, at may rami din alam tungkol sa Diyos, pero ito po ang gusto kasi ni Nicodemo,
talagang makilala kung sino nga itong Jesus na ito. Yan. Alam mo, maganda po ito, magpagtagpo tayo. Ano? Pa hindi mo makikilala ang isang tao hanggat hindi tayo nakikipagtagpo. Itong tagpuan na ito, encounter eh. Nakipagtagpo mga tugang si Nicodemo kay Kristo. No, ang sabi nga ni Nicodemo, Rabay, alam namin na guro ang galing sa Diyos. O tingnan mo, talagang si Nicodemo ay may pagkakilala kay Jesus, na si Jesus ay galing sa Diyos. Guro siya ng Diyos. Guro galing sa Diyos. Kakaiba eh. Sapagkat wala, itong dahilan kung bakit sinabi niya, sapagkat walang makagagawa ng mga tandang ginawa mo kung hindi sumasa kanya ang Diyos. So in other words, si Nicodemo mga tugang ay may paniniwala na si Jesus ay galing sa Diyos. Yun mga tugang. Yan ang napakaganda na dapat makita at makilala rin natin. Anyway, babalik po si Father Boots mga tao sa mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ating ang pinag-uusapan, pinag-uulayan ang ebanghelyo sa araw na ito na kung saan si Nicodemo ay nakipagtagpo kay Hesus Kristo. Yan, maganda po. Ang sabi ko mga tugang, maganda ni makipagtagpo din tayo kay Kristo. From time to time, ang isang gawin natin, visit the Blessed Sacrament. Maganda po yun eh. Do we visit the Blessed Sacrament? May sa mga simbahan, mayroon tinatawag natin Perpetual Adoration Chapel, o PEA, Perpetual Adoration Chapel. Okay? So mga tugang iyan, maganda yan, makipagtagpo tayo kay Jesus. Ang isang bagay pa rin para makipagtagpo tayo kay Jesus, magbasa tayo ng Biblia. Yan ang pakikipagtagpo kay Jesus. At ganun din, gusto natin makipagtagpo kay Jesus na buhay, makipagtagpo tayo sa mga tao. Kasi nandoon si Jesus eh. Sa bawat tao, nandoon si Kristo. Ay, Padre, hindi ko naman makita si Kristo sa kanya. Di mo kasi makita dahil ayaw mo makita siguro. Nagbubulag-bulagan tayo. Nandoon si Kristo. Kasi after all, hindi ba, nilikha tayo, ang lahat ng tao ay nilikha ayon sa wangis o kawangis ng larawan ng Diyos. Kaya lang, sana makita po natin yan. Makipagtagpo tayo. Yan, So, napakaganda itong ginawa ni Nicodemo. Nakipagtagpo siya kay Jesus. At may ang gusto ni Nicodemo. Malaman niya talaga ang katotohanan. At nga, nang sumagot si Jesus sa kanya, talagang sinasabi ko sa inyo, walang makakakita sa paghahari ng Diyos kung hindi siya isisilang na muli mula sa itaas. Yun, kailangan talaga naman. You have to be born from above. Hindi not to be born again, but to be born from above. Kasi we cannot be born again. Sabi nga dito matanda na. Paano? You cannot be born again, but you can be born from above. And how can you be born from above? You can be born from above, especially when you love. Totoo naman babaguhin natin ang ating mga sarili. Yan naman talaga ang diwa ng pagbibinyag o ang pagbabago. Kasi sa pagbibinyag talagang may pagbabago. Kinakailangan isilang ka muli sa itaas. Tandaan po natin ito Ang sabi dito, you have to be born from above o isisilang na muli sa itaas. Yun. Anong ibig sabihin sa taas? Dapat natin yan. Tandaan po natin sa itaas. Ang ibig sabihin niya na sumasa kanya o sumasayo ang Diyos. Yan, kasi si Nicodemo nagtaka tuloy. Ang sabi ni Nicodemo, magandang dialogue na ito. Ang sabi ni Nicodemo, paano may sisilang isang taong matanda na? Hindi ba siya makakapasok? Totoo naman, hindi siya makakapasok sa sinapupunan. Kaya sila sabi dito, hindi po may sisilang sa pamagitan sa ibabalik ka sa tiyan ng nanay mo. Hindi po yun. Ang ibig sabihin, isilang ka muli sa taas. Yan. Anong ibig sabihin sa itaas na ito? So, yun nga mga tugang, mahalaga ini. Na isilang ka sa taas sa ibig sabihin ikaw ay magkaroon ng panibagong buhay.
Yan. At sumagot nga si Jesus, talagang sinasabi ko sa iyo, walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isisilang mula sa tubig at spirito. Yun na yun. Ano? Kaya sa binyag, hindi tayo makakapasok sa langit hanggat hindi tayo nabinyagan. So dito pinakikita na ang kahalagahan ng binyag. Ano? Kaya nga ang unang sakramento parang matanggap tayo at makapasok sa kaharian ng langit ay ang binyag. Ano? At ang binyag, dito sinasabi, ginagamit ang tubig at espiritu. Ano? At dito tayo naisisilang mula sa itaas. Ano? So, huwag kang magtaka dahil sinasabi ko sa iyo, kailangan kayong isilang mula sa itaas. O, pangalawang beses sinabi ni Kristo naman ito, ha? Isilang mula sa itaas. Born from above. Yan. Yun ang sinasabi dito. Kasi talaga may misteryo, may mahiwaga ang buhay Kristiyano. Ano? Yung binyag, napakalaga itong binyag na to. Ano? Sapagkat sa binyag, tinatanggap natin, nagpapailalim tayo sa kaharian ng Diyos. Ano? At sa binyag din, malalaman natin, di ba? Tulad ng si Kristo bininyagan, narinig ng mga nandoon, this is my beloved Son, in whom I am well pleased, listen to Him. Yan. So yan po, doon tayo nagiging anak ng Diyos. At pag tayo na isilang sa itaas, sa pamagitan ng tubig at spirito, tayo ay nagiging mga anak ng Diyos. Ano? Doon naiiba tayo, naiiba na tayo kasi ang ating nahuhugasan na po tayo sa pagkatubig at sa spirito, naiba na ang ating isip. Yan, naiiba na po ang ating isip. Ano? Yun. At sabi nga dito na walang makakakita sa paghari ng Diyos kung hindi siya isilang na muli. Totoo naman. Hindi natin sabi nga, maiintindihan ang mga bagay-bagay na makadiyos hanggat hindi tayo magpailalim sa kagustuhan ng Diyos. Yan, napakahalaga. Kaya ang muling pagkabuhay ay karanasan ng pagsilang. Di ba? O yun, si Jesus ay isinilang noong unang sa Bethlehem. At ito ng pagsilang, bagong pagsilang, nang siya ay nabuhay na magmuli. Kung paano isang sanggol ay isinilang mula sa kadiliman ng sinapupunan ng ina patungo sa liwanag ng buhay, naranasan ng mga apostol kung paano muli silang sa kadiliman na walang pag-asa tungo sa liwanag ng bagong pag-asa, mula sa kadiliman ng takot tungo sa liwanag na tapang ng loob. Yun ang makikita po natin, Kaya kung nag-attend po kayo ng Easter Vigil, yun, nag-attend ba kayo ng Easter Vigil? Nung nag-attend po kami ng Easter Vigil, ano po ang nandoon? Madilim muna, hindi ba? Madilim. Yun ang unang celebration doon sa kadiliman. Pagkatapos, may isinilang na liwanag. Yun. Nagkaroon ng liwanag. Walang iba kundi si Kristo, yung liwanag na yon. So yun ang tunay na pagsilang, yan ang masasabi natin na mula sa kadiliman, tayo ay nagkaroon ng liwanag kay Kristo. Yan. Kaya sa Ebanghelyo, matutungay natin ang patagong, sabi ko nga kanina, pakikipagtagpo ni Nicodemo kay Jesus. Siya po ay isang makapangyarihan miyembro ng Pariseo, ng Sanhedrin, at lihim na tagusunod ni Jesus. Kaya nagtungo siya kay Jesus sa gabi. Sabi ko nga, parang hindi siya mahalata, kasi baka siya pero makikita natin dito yung tapang din ni Nicodemo na dapat natin tularan, So yung tapang ni Nicodemo na talagang maghanap ng katotohanan, So yun, sa kanilang pakikipagtagpo, ito po ay napakaganda. Inimbitahan ni Jesus si Nicodemo na isilang muli sa Espiritu.
upang mula siya sa kadiliman ng lihim ng pagsunod. So makikita natin na ang pagsilang kasi dito sa kadiliman at sa liwanag, kasi nalalabuan si Nicodemo, mga tugang, na kaya nga lumapit sa keso sapagkat hindi pa rin talaga maintindihan. Kaya ibig sabihin, nasa kadiliman pa rin siya. Sabi nga, kadiliman ng lihim ng pagsunod. Kaya siya lumakad sa liwanag sa pagiging malayang tagasunod. Yan na po yung napakahalaga. Kaya, ganyan din, ngayon gawin natin, ngayon na tayo ay nasa panahon ng muling pagkabuhay, hingin natin na ang biyaya na yan ng muling pagkabuhay, na liwanag ng Espiritu Santo, ay sa atin. Kaya talikdan natin ang makamundong pagpapahalaga, mamuhay na tayo sa liwanag, lalong-lalo na mamuhay tayo sa liwanag ng mabuting balita. Yan. Kaya nga araw-araw binabasa natin at pinagninilayan ang mabuting balita ni Kristo. Parang tayo ay lumakad sa liwanag, hindi sa dilim. Babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Playtime for all your gaming needs. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping Unyana daw ning Lunes petsa 28 kang bulan ning Abril 2025 kung sa tuwing nga ni pinag-uurulayan ang magayunon na ebanghelyo manunugod ini sa tinatawag na spiritual rebirth. Na isilang tayo muli. Paano may sisilang? Muli. Importante yan. Sabi, you must be born from above. Alam nyo, naalala ba ninyo yung heavyweight champion of the world, si George Foreman? Siguro hindi na, mga bata pa kayo. Alam mo, siya po ay nag-a-attend ng Bible classes tong panahon, and was also in a prayer group. But he was still dragging his feet spiritually. Tingnan mo si George Foreman, pero naabutan ko yata niya, bata pa ako
Siguro sa mga aki mo yan, Daina. Alam mo, may istorya siya eh. Nag-attend siya ng Bible classes. Kasi nga gusto niyang magkaigwa ng buhay espiritual. So, one night, after a fight, he sat down in his dressing room and put his head in his hands. So, nakatukaw siya duman. Pagkatapos, nasa dressing room. At sabi, he put his head in his hands. Suddenly, he noticed blood from a cut on his head. Yun, mayroon palang dugo flowing over his hands and drifting down into his bare feet. Then, it hit him. These were the wounds of Jesus' head, feet, and hands. That night, mga tugang ng gabing yun, Foreman experienced spiritual birth. Yan ang mga tinatawag na conversion story. He turned his life to Jesus so totally that his handlers sent him to the hospital to have x-rays thinking he had head injury and needed help. Okay? So maganda ini mga tugang. Okay, magayon Have we given ourselves over to Jesus? Or we are still holding something back? Itong ginibo ni George Foreman, talaga binigay niya. Isinuko niya ang kanyang sarili sa Diyos. Actually, ganun ang binyag. Isinusuko natin ang ating mga sarili sa Diyos. Ngalang marami sa atin binyagan ng sangalan. Pero hindi natin isinusuko at isinasabuhay ang buhay ng Diyos eh. Kaya hindi pa rin natin masasabi na Jesus Christ is my Lord. Alam mo, sabi ni San Agustin nga ni, Jesus Christ will be Lord of all or He will not be Lord at all. Yun. Magayon ini ang tinatawag natin spiritual rebirth. Arog si conversion story. Ini po yung conversion story ni Nicodemo. Paano siya nagkaroon ng conversion? So yun. At yung sa pakikipagtagpo kay Jesus at lalong-lalo na sa yung pagsuko nating kay Jesus. Alam mo, marami akong napakinggan ng mga conversion story galing sa protestante, pagkataging katoliko. Ito na lang si Noe Dora, si Noe Dora na na-interview natin before, Ganon po ang nangyari sa kanya. He was searching for the truth. He was searching for the light. Pero anong nangyari sa kanya kakaiba? Babalikan ko istorya niya. 'Di ba? Siya ay dati protestante at galit na galit siya sa mga revolto, galit na galit siya kay Mama Mary. At yun na nga ang nangyari na nang pupukpukin niya ng martilyo ang imahe ni Mama Mary, may narinig siyang tinig. Bakit galit na galit ka sa nanay ko? Yun. Bakit galit na galit ka sa nanay ko? Napag-isip siya. Ang demonyo wala naman nanay. Si Say may nanay. Si kanino yun? Sinong tinig yun? Si Mama Mary pa nagsalita sa kanya. At mula noon, doon na siya nagbalik loob sa Diyos. Yan ang conversion story. Yung tinatawag natin pagbabalik loob. Importante po ito. Sa Ebanghelyong ito, nakita natin ang pagbabalik loob ni Nicodemo. Pero paano? Naghanap muna siya ng katotohanan. Hinanap yung katotohanan. Ay walang ibang kundi ang katotohanan si Jesus. Yan mga tugang, ang katotohanan si Jesus. At natagpuan niya ang katotohanan ng paano may silang muli siya from above. So, alam mo, nabinyagan tayo, di ba? We are born of water and the Spirit. Ano ba talaga ibig sabihin na what does it mean to be reborn of water and the Spirit? Water is a symbol of purification. Tandaan po natin yan. Water washes things. Di ba? Pag naglalaba tayo, pag nagugas tayo, pag naliligo tayo, ginagamit natin ay ang tubig. Wala naman yata kahit nung panahon ng COVID-19, naliligo ng alcohol. Naliligo ka ng alcohol. Alam mo, one time, nung gala ko sa Manila, dahil sa COVID-19, spray ako ng alcohol. Pagkatapos pagdating ko dito sa Bicol, parang ako'y lasing. Alcohol na ang amoy ko.
So hindi wala naman po, totoo ang alcohol nakakalinis, pero hindi tulad ng tubig talagang tunay na nakakalinis ang tubig, ano? So water washes things and makes them new, ano? Being reborn of water, para tayo ay maisilang sa tubig, ito po ay receiving a new pass. Nangangahulugan po ito ng pagtanggap ng panibagong buhay. It means having our sins washed away. Yun ang ibig sabihin ng water. Kaya pag ikaw nabinyagan, ang kasalanan mo din po, na kahit mortal, actual, original, ay nawawala po yan. Kaya yun po yung nagtutulong sa atin sa binyag. Ano? Kaya magandang pag-aaralan din ito ngayon ng panahon ito na ang binyag ay nakakapawalang sala. Ng adult baptism, actual sin. Pero mga bata pa naman, wala pa naman ang original sin. So both original sin and mortal sin ay nawawala, napapara sa pamagitan ng bunyag. Yan po ang ibig sabihin yan. So, now, yan ang tubig na ginamit sa symbol of purification. Okay? So, ang Spirit naman, why do we have reborn of water and of the Spirit? Because the Spirit is a symbol of transformation. Spirit transform things, nakakapanibago ng mga bagay, recreates them. Being reborn of the Spirit means receiving a new future. Yan pang ibig sabihin yan. It means being transformed into God's children. Okay? We are born of the Spirit. Kaya, hindi po ito born again, kundi we have to born from above. Hindi, ang ginamit po dito, hindi have to be born again. No, it is not to be born again, but to be born from above. Na isilang ka mula sa itaas. Hindi ka pwedeng maisilang na muli. Kundi maisilang ka mula sa taas. Paano? Sa pamagitan ng tubig at espiritu. Ulitin ko, ang tubig is a symbol of purification, and the Spirit is a symbol of transformation. So in other words, we are being transformed into God's children. Okay? Napapanibago tayo. So being reborn of the Spirit means purified and transformed. Nalinigan ka na at napanibago ka pa. Yan ang ibig sabihin, di ba? Nalinigan, purify, malinig ka na. At dahil malinig ka na, na-transform ka na. Bago na. Ano ibig sabihin ng bago ng forma? It means getting rid of an old life. Of sin. Kaya nga, pag ang tao na binyagan, dapat umiwas na po sa kasalanan. Let us get rid of old life of sin and receive a new life in Christ in His place. So, yun po ay napakahalaga. So, yan ang mahalaga. Kaya nga, ano po ang ibig sabihin sa binyag din? Ito po ay, we are invited to recall that whoever is busy being born is busy dying. So, napakahalaga that we have to be, sabi nga, ang bunyag kasi nakakatao din na magadan kita sa kasalaan. Yan po talaga naman. Parang mabuhay ang grasya ng Diyos, magadang kita sa kasalaan. So yun, ibig sabihin talikuran ang anumang mga maraot. Ang mga maraot na yan, talikuran iyan. Parang mabuhay kita sa karahayan. Okay, anyway, babalik si Padre Boots pagkatas ka na nga pagirumdum. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking
Timpla sa live! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay mga tugang, balik po kita graray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ito nga ni pinag-urulayan mga tugang ang manunod kay Nicodemo, na lumapit kay Yesu Cristo isang gabi para nga makipag-ulay kay Cristo. Magayon yung tinatawag na encounter na yun, o dialogue between Jesus and Nicodemus. Nagtataw sa tuwa ng mga idea, especially sa new life, sa buhay ta, Tanda natin na si Nicodemo, bagamat takot sa mga ibang Hudyo, sa Sanhedrin, sa iyang mga kasama, pero talagang igwa siya ng paniniwala. Yan ang importante. Dahil dapat kita mawalan tiwala sa Diyos. Kahit na minsan itong mga kasama natin ay parang walang tiwala, pero huwag tayong mawalang tiwala. Itong mga kasama ni Nicodemus walang tiwala kay Jesus. Pero Nicodemus had come to Jesus by night for fear of the Jews. And he expressed a very tentative faith in him. Mga tugang. So at least may pananampalataya na siya doon. And Jesus replied, inimbitan siya to a renewal of identity. So panibago, kasi pag ikaw nabunyagan, may panibago ka ng buhay, So a renewal of identity through baptism and the Holy Spirit, Sabi ko nga kasabago, ang water is a symbol of purification and the Spirit is a symbol of transformation, So mapaninibago ang nangyari, So pero ang hapot ko sa inyo mga tugang, what holds you back from completely giving yourself over to Jesus? Ano ba ang mga bagay-bagay sa satuya niyan mga tugang na para bang nagpepreno ka pa rin, maitao mo ang sadiri mo kay Jesus? Bakit kulang pa ba ang paniniwala mo kay Jesus? Actually sinasabi complete surrender. Alam mo, ang totoo talaga, ang pagtiwala, talagang pag-surrender, hindi ka pwede man nagtitiwala na medyo dahil ka nagsusurrender. Alam mo, mag-gain mga tugang na talagang sinasabi nga, ang tunay na pagtitiwala ay talagang sabi nga, ipaniniwala, sinusurrender walang tunay na paniniwala na walang pagsuko. Yun ang tunay na yung talagang ginawa ni Kristo, yung tiwala niya talaga sa Diyos na importante yun, strong belief, yan ay mahalaga sa satuya, yung pagtatao ka sa tuyang buhay sa Diyos. Kaya nga, kung haputunta, what are the things that block us from giving ourselves to the Lord Jesus? Alam niyo mga tugang, maraming factors. There are really several factors that can hinder a person's dedication and commitment to God. Isa niyan, ang tinatawag natin fear, takot. O di mo si Nicodemus, may takot Baka pag siya ay lumapit kay Jesus, gabi siya lumapit kay Jesus, baka pag insultuin siya, ikaw ba kasama namin o hindi? Yun, fear. Saro iyan mga tugang. And isang factor that hinder o nagiging sagabal sa sarong tao na itao niya ang kanyang sadiri sa Diyos, ining tinatawag na worry. Pag-aalala, pangangamba. Alam mo, ano kaya ang mangyayari? Yan, ano kaya ang mangyayari? Yan.
alam mo yung mga bagay na yan ang nakakataong hadlang sa tuya sa paglapit sa Diyos, ano? Yung fear, worry, sa rupa itong lack of focus. Kasi tingnan mo, pag wala tayong focus, hindi tayo nakatuon, ano? Sa Panginoon, talagang mahirap yun. Hindi talaga may bibigay mong sarili. Magsimba na lang di ba? Pagsisimba tuwing linggo, o pagdarasal, o paggawa ng corporal works of mercy, spiritual works of mercy, nahihindar na kaagad yan. Kasi wala tayong focus. Ang dami tayong lalo ngayon, distraction, lalo ng panahon ini. Miski nagsisimba, hindi maiwan-iwanan ang cellphone. Sabi, we better, pero ang tanong nga pag nawawalan tayong connection sa Diyos, hinahanap ba natin ang connection? Wala Pero pag nawawalan ang connection ng Wi-Fi, hinahanap natin. Ano ba importante? Ang Wi-Fi o ang Diyos? You have to be connected to God. Yan ang problema gusto natin ganitong bagay, pero ayaw naman natin makipag-connect. Importante, ginawa ni Nicodemo, nakipag-connect siya sa Diyos Itanda natin, itong mga naghihindar sa tuya, nagiging sagabal, fear, takot, worry, pangangamba, pag-aalala. Dami tayong mga alalahanin Paano, mangyayari sa kuya, Father? Lack of focus, misplaced priorities. Isa pa, priorities natin. Ano ba talagang priorities? Ano ba talagang mga pinapahalaga natin sa buhay? Yung bagay maka-Diyos o bagay na makamundo. Tandaan po natin, hindi po madadala ng tao ang mga bagay na pinaghirapan niya sa mundo. Wala siya madadala. Ang tanging madadala lang niya na pinaghirapan niya ay ang pagsunod sa Diyos. Mahirap din pagsunod sa Diyos, di ba? O ang paggawa ng kabutihan. Mahirap din paggawa ng kabutihan. Yung mga pinaghirapan natin na tulad ng diploma, ng pera, o mga ari-arian, hindi natin madadala yan. Kaya minsan misplaced priorities tayo Isa pang bagay talagang masasabi natin na talagang nagiging hadlang sa paglapit sa Diyos ay ang tinatawag natin sarili, makasarili. In English, selfishness. Yan, selfishness. Yan, di ba? Yung tinatawag natin ako makasarili, yun, ako na lang ang dapat mauna. And lalo-lalo na, ang nakakahinder sa tuya sa paglapit sa Diyos ay ang kasalanan. Alam mo, ang Diablo, hindi ka titintiran na walang Diyos. Ang sasabihin sa iyo ng Diablo, walang demonyo, walang masama, walang bagay na masama, okay lang lahat yan. Yan ang nakakahinder sa atin. Yung tinatawag natin, unbelief. Yun. Unbelief, yun. Hindi ka pa kapaniwala. Yung pagdududa, tanda natin, si Adan at si Eva. Bakit nakain nila yung nagduda sila pinagduda sila ng demonyo, ni Satanas. Tandaan po natin, pinagduda. Kaya mag-ingat tayo sa mga pagdududang ito. So, kaya pagdududang ito, ay nakahahad lang ito sa paglapit sa Diyos at lalo sa pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Unbelief, doubt, and ito, reliance on oneself instead of God. Salip na magtubod kita sa Diyos, we have to rely and to put our trust in God. We put our trust in ourselves. We put ourselves, kaya nga tingnan ninyo, merong isang istorya, meron isa daw lasing na nahulog sa bangin. At ang nahulog sa bangin, madilim yun, mabuti na lamang, may nakapitan pa siya ng ng baging. Yung baging, yung nausling baging. Pagkatapos, ang tagalan niya, help, tulong. At walang tumulong sa kanya. Diyos ko, tulungan mo ako. Diyos ko, tulungan mo ako. Ang sabi ng Diyos sa kanya, may narinig siyang tinig, bumitaw ka diyan. Bumitaw ka, walang maaano sa iyo, hindi ka mababalian. Bumitaw ka diyan. Wala, ang sabi niya, nabahulog na ako, bibitaw pa ako dito. Hindi siya naniwala sa Diyos.
Kinabukasan, nakita niya na yung palang malapit ng mahulugan is only 3 inches below the ground. Tingnan mo! 3 inches na lang pala. Dahil sa takot niya, hindi, kasi kung bumitaw siya doon, wala namang mangyayari sa kanya. Kasi mababa lang palang nahulugan sa kanya. Nga lang, paniwalang-paniwala sa kanyang sarili. Yan may problema. Yung unbelief and doubt and reliance on oneself. These are the major obstacles na distract us from putting ourselves in relationship with God. Tandaan po natin yung tinatawag na fear, worry, lack of focus. Itong emotions na ito can lead us to uncertainty and make it difficult to concentrate on spiritual matters. Kaya minsan, mahirap magdasal. Yung tinatawag misplaced priorities and selfishness, unbelief and doubt, self-sufficiency and action day ko kailangan ng Diyos lalo ang kasalanan and distraction. Kaya mag-ingat po kita. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Sana po ako nakapagtao ng informasyon sa inyo. Natularan natin po si Nicodemo. Makipagtagpo tayo sa Diyos. Makipagtagpo tayo kay Jesus at at the same time, isabuhay po natin ang mga aral ni Jesus. Ito po muli si Padre Bus Bombasi Open. Nagpapasalamat po ako sa Satuin Technical at sa ating production. At remember always that we are a blessing to one another. God bless you. Bye-bye for now.